isa na namang special na araw ang ating pagsasalo-saluhan. So ngayon, napakasimple lang ng ating lulutuin. Ito ay adobo sa asin pero sa kawali. Kasi iba yung tinatawag nating adobo sa kawali, sa asin. So, makakasama natin ngayon ang ating dalagang Magayon. Ito yung pinakasikat dito sa Bicol. Kasama siya sa 8 Wonders of the World. So, nag-prepare na ako ngayon ng ating pork belly. Yung pork belly natin, sobrang malaman siya, hindi siya mataba. So, kailangan nilinisin natin to. Madali lang itong lutuin kasi yung ating ingredients ay bawang lang at saka asin. So, hindi natin aalisin yung balat nito. Kasi ito yung nagpapabango sa ating adobo sa asin na niluluto sa kawali. So, lininisan ko kanina, lalagay natin yung ating pork belly. So, kailangan talaga malinis na malinis siya. Ayan. Tsaka, lagyan natin yung ating bawang at yung ating asin na dapat saktong-sakto lang para hindi siya masyadong maalat. So, hintayin natin siyang kumulo na after 30 minutes. Makikita natin kung matutuyo na siya at lalabas na yung kanyang mantika na natural. So, walang maraming chicheburit ito. Kumbaga, lang to, simpleng-simple. Hindi kayo mag-i-effort. Effortless to. So, mamaya, babalikan natin after mga 30 minutes kung ano na ang magiging itsura. Mga kaon, kailangan natin alisin itong mga sa gilid na parang niya. Alisin natin ito. So ito yung 10 minutes na magpapakulo natin. Haluin natin. Marami-rami ito mga kaon. 2 kilo po itong binili ko pork belly. So mamaya mga ilang minuto na lang kung matutuyo ito, tsaka yung sarili niyang mantika, yun ang magluluto sa kanya para maging crispy. So hintayin lang ulit natin. So mga kaon, tingnan nyo yung ating adobo sa asin. Medyo namumula na siya. So, hintayin natin na mag-crispy siya at lumabas yung kanyang mga mantika. Maya-maya. A few inches later. Alright mga kaon, lumabas na yung sariling mantika ng ating pork belly. So, madali na to. Papupulahin na lang natin to para mag-crispy siya. And then, ready to mukbang na to. Maamoy mo yung sarap ng bawang, amoy ng bawang, saka iba talaga pag niluto sa kahoy. Iba yung sarap nito. Siguradong makakatakam naman talaga to. Mga kakaon, ready natin yung ating pagkain ngayon na adobong asin sa kawali. So bago tayo mag-umpisa kumain, magdasal muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So thank you Lord sa pagkain namin ngayon. Sana po bigyan mo kami ng pagkain sa araw-araw. Amen. So okay, tikman na natin. Kuha na kayo ng ating adobong sa asin. Mainit. So, kunin ko itong sili. Tikman natin kung talagang masarap yung ating adobo sa asin.
Mm. Ay, sarap. Pero sobrang sarap na. Yan na yung makaron. Yung ating bawang, talagang nag-crispy na siya. Ito yung nagpapasarap dito eh. Pasarap sa amoy. So talagang matatakam kayo. Crispy. Kain tayo. Hindi man siya crispy pero masarap. Ayun kanin. May natin ang siya. Ito pa yung ating si Kokoy at siya si Queenie. Kaway naman kayo. Right. So, sa mga viewers natin, madali lang lutuin to. Kasi napakasimple. Hindi na natin kailangan pa kung ano-ano pa mga ingredients. Asin lang, bawang, yun. Talagang masarap. So, shoutout nga pala muna sa Batch 1993 sa Buksay Elementary School, kay Sir Marvin Mantes, kay Weng Rebuelan, kay Ma'am Mitch Solomon, kay Edel Luis Mertel, at sa lahat-lahat ng batch ko. So, kain tayo. So mga kaon, ito yung ating mas masarap to pag sinasasaw sa suka ng maraming sili. Yan. So shoutout kayo sa pinsan nyo, kayo shoutout. Hanggang dito na tayo. Kasi baka iba na naman ang panahon. So bago tayo magpaalam, paalam muna kayo sa mga viewers natin. So please like, share, and subscribe. So Shout out kayo muna yan. shoutout kayo So tara kaon! Bicol, Oragon.